And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sabi niya, lalaban siya para sa amin ng anak niya. Pero di na niya kinaya. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Jess. At ito, ang aking secret file. Hinding-hindi ko makakalimutan kung paano nagsimula ang love story namin ng boyfriend ko. Kasi para sa akin, isa ito sa pinakamagandang nangyari sa buhay ko. 2013. Naging mag-schoolmate kami. Transferi ako sa school, kaya wala akong masyadong kilala. Nagkakilala kami dahil kaklase ko ang pinsan niya. Hindi pa masyadong uso ang messenger. Ang paraan para mag-communicate kayo ay through text message. Hindi ako basta-basta nagbibigay ng cellphone number ko. Maraming nanghingi sa akin ng number ko, pero ayokong ibigay. Hanggang sa isang araw, may nag-text sa akin. Hi, ikaw ba si Jess? Mag-reply ka naman. Anong ginagawa mo? Sunod-sunod na text message ang natanggap ko. Di ako nag-reply. Hinayaan ko lang. Kasi nga, hindi naman ako mahilig makipag-text. Araw-araw, nakatatanggap ako ng mensahe from that same number. Kahit hindi ako nagre-reply o sumasagot sa tawag. Hanggang sa nainis na ako at nag-reply ako ng, sino ba to? Then nag-reply agad. Si Jello to. Ang akala ko pa noon, yung kaklase ko, yung nag-text sa akin. Pero, mali pala ako. Ibang Jello pala ito. So, ayun. Nang malaman ko na ibang Jello yun, na pinsan ng kaklase ko, hindi na ako nag-reply. Kasi nga, wala namang kaming na-establish na pagkakaibigan sa personal. Then araw-araw, nagte-text pa rin. Hanggang sa isang araw, tinanong niya ako kung pwede ba raw akong ligawan. Tas sabi ko, di pa ako ready sa ganyan. At nag-reply siya ng, ayos lang, handa akong maghintay. Alam mo ba, lagi kitang tinitingnan ng hindi mo alam?
Kinaumagahan pagpasok ko sa school. Meron akong breakfast. At yun ay galing kay Jello. Then one time pa, sinabihan niya ako ng, pansinin mo naman ako. Ganon siya ka-persistent. Ganon siya kakulit. Hanggang sa unti-unti, lumambot ang matigas kong puso. I never met someone like him. Hindi man siya mayaman. At hindi man siya kasing guwapo ng iba. Masasabi ko na higit ang kaya niyang ibigay sa akin. Sobra-sobra ang kaligayahang dinala niya sa buhay ko. Sa paglipas ng panahon, napatunayan ko kung gaano talaga siya kadesidido na makuha ang sagot kong oo. Mahal na mahal niya ako. At alam ko rin na sa pagkakataong yun, mahal ko na siya. Minsan nga, nagigilty ako. Kasi, pakiramdam ko, hindi ko masyadong naibibigay sa kanya yung seguridad. Talagang strict lang yung parents ko. Kaya hindi ko masyadong pinapakita na talagang in love ako sa kanya, na dapat lagi kaming magtago. Then one day, na magkasama kami, bigla niya akong binigyan ng singsing. Sabi niya, couple ring daw yun. Kahit nga ba to, nag-effort pa siyang ihugis puso at ibigay sa akin At ayun na nga, nagbunga ang pagmamahalan namin. Nabuntis ako. Very complicated ang situation. Pero kahit pakiramdam namin, galit lahat sa amin, pinili pa rin namin na i-work out ang relasyon namin. Ipagpatuloy ang relasyon namin. At dahil nga sa pagkakamaling yun, hindi kami pwedeng magkita. At ang paalala sa akin ni Jello, huwag akong mag-alala dahil magiging okay rin ang lahat. Hanggang sa nag 1 year na yung baby namin. At dun ko na nga unti-unting nakikita na nagiging okay na ang lahat. Nakabibisita na siya sa bahay. Nakikita na niya yung anak namin. At masasabi kong siya yung tipo ng lalaki na hindi lang siya magaling sa salita, kundi sa aksyon. Meron siyang gawa. Ipinapakita niya at ipinapadama niya kung gaano niya kami kamahal ng anak niya. Na kahit minsan, parang ako sa sarili ko hindi ko maintindihan ang sarili ko. Never siyang sumuko sa akin. Hanggang sa bahay na rin siya nagstay. Umabot kami ng 8 taon ng masaya. Paminsay nag-aaway, pero hindi naman nagtatagal. Tandang-tanda ko pa na sinabi niya sa akin na hindi niya kaming iwan. Marami siyang plano para sa pamilya namin. Isa yun sa mga nagustuhan ko sa kanya. Yung meron siyang plano. Gusto niya na magnegosyo kami. Magkaroon ng bahay. At lahat daw ng yun, aabutin niya. Basta magkasama kami. Marami siyang napapasaya. Kalog. Gusto niya good vibes lang ang lahat.
Kaya nga masasabi kong ang swerte-swerte ko sa kanya. Then April 21, 2022. Birthday niya. Isa lang ang hiling niya sa akin noon. Makasama niya kami. Masaya na siya. Grabe, lubos-lubos ang pagpapasalamat niya sa akin. Salamat mahal kasi buo ang birthday ko dahil kasama ko kayo. Salamat talaga. Sagot ko naman sa kanya, ano ka ba? Huwag kang magpasalamat, syempre mahal kita. That time, gustong-gusto niya na magkaroon kami ng sariling motor. Kaya mas nagsikap kami. Makalipas ang ilang araw, nakakuha kami ng motor. Kitang-kita ko sa mga mata niya. Ang saya. Lagi na kami nagbabonding noon. Lagi kami pumapasyal. Then October 2022. Lagi na lang sumasakit ang ulo niya. Pinapainom ko siya lagi ng gamot. Sinasabi naman niya sa akin na okay lang siya. Pero pakiramdam ko, hindi talaga siya okay. Hanggang sa tumagal ng ilang linggo, yung sakit na nararamdaman niya, nilalagnat na rin siya. Alalang-alala ako. November 2022, pinatingnan ko siya sa doktor. Kitang-kita ko ang pagbabago sa katawan niya. Pumayat siya. 2 linggo kaming nasa ospital. Then, nakalabas na siya ng ospital, wala pa ring pagbabago. Nilalagnat pa rin at mas lalong pumapayat. Nanghihina. Nahihirapan na rin siyang maglakad. Hindi ko lubos maisip na yung aktibong pinakamamahal ko hirap na hirap. Ultimo sa paglalakad. Hirap siya. Ang sakit na makita ko siyang ganun. Lagi na siyang nakahiga. Laging natutulog. Sabi ko sa kanya, mahal, magpagaling ka. Alam kong kaya mo to. Hindi ko kayang makita kang ganyan. At ang sabi niya sa akin, huwag kang mag-alala, okay lang ako. Hindi ko siya araw-araw nakikita o nabibisita. Nag-aaral na rin kasi yung anak namin noon. Kaya kahit gustuhin ko man siyang alagaan, hindi pa pwede. Makabibisita lang ako o kami ng anak ko kapag walang pasok. At sa tuwing bumibisita ako sa kanya, kitang-kita ko ang pagbabago. Yung mas lalo siyang nangihina, mas lalo siyang nangangayayat. Kaya nga isang araw, sabi ko, mahal, pag gumaling ka ha, magpapakasal na tayo ha, kaya mo to ha. Nangako naman siya, nalalaban, at gagaling siya para sa amin. January 28. Nag-chat sa akin yung kapatid niya. Hinang-hina na raw si Jello. At ang sabi nito, gusto na kaming makita na mag-ina niya. Hindi na raw nito kaya. Kaya gusto na raw nitong matulog. Pagkarinig ko noon, para bang nawala lahat ng lakas ko.
Pero umaasa pa rin ako na lalaban siya. Then January 13. Di na ako magkanda-ugaga. Napuntahan siya. Isang tawag na naman mula sa atin niya ang natanggap ko. At ang sabi, baka kami na lang daw yung hinihintay. Nanginginig ang katawan ko. Naninikip ang dibdib ko. At ang tanging pinanghahawakan ko ay ang pangako niyang lalaban siya para sa amin. Hanggang sa nakarating na nga kami sa ospital. Sa labas ng room niya, na nakita ko nang umiiyak yung kapatid niya. At ang bungad sa akin ay wala na. Wala na siya. Hindi ko siya naabutan. At para akong pinagbagsakan ng langit at lupa. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Pumasok ako ng kwartong yun. Nakita ko siya nakahiga. Wala nang buhay. Niyakap ko siya ng mahigpit. Humagulkol. Habang sinasabi ang, bakit mo kami iniwan? Marami pa tayong pangarap sa pamilya natin. Ano na lang gagawin ko? Sobrang sakit. Nasa sobrang sakit, gusto ko na ring mawala at sumama sa kanya. Pero hindi po pwede. Kasi nga may anak kami. At alam kong kailangan ako ng anak namin. At pangako ko yun, naaalagaan ko ang anak namin. Sobrang bilis naman ang pangyayari. Sobrang bilis naman niyang nawala. Yung tipong, kasama ko naman siya araw-araw. Tapos bigla na lang wala na. Wala na siya. At ito na nga eh. Ito na nga yung kailangan kong harapin na realidad. Na hindi ko na uli mararanasan yung pagmamahal niya. Hindi ko na siya makikita. Hindi ko na siya mayayakap. Hindi ko na siya mahahagan. Masasabihan ng mga problema ko. At hindi ko alam kung kaya ko pang ngumiti at tumawa nang wala siya sa tabi ko. Para sa akin, hindi sapat ang 8 taon at 4 na buwan na nakasama ko siya. Gusto ko pa sanang iparamdam sa anak namin ang masaya at buong pamilya. Kasi akala ko, hanggang sa pagtanda kasama ko siya. Tutuparin pa namin lahat ng pangarap namin ang magkasama. Pero hindi eh. Ang aga naman niyang kinuha sa amin. Ang aga naman niya kaming iniwan. Sinulat ko ang secret file nito. 1 buwan pagkatapos niyang mawala. At hanggang ngayon, sa bawat araw na lumilipas, hinahanap ko pa rin ang presensya niya, ang pag-aalaga niya, at ang pagmamahal niya. Hindi pa rin mag-sink in sa akin na wala na siya. Hinahanap ko pa rin yung joke, yakap, tawa, lambing, at hirit niya. Miss na miss ko na siya. At sa bawat araw na lumipas, para rin akong namamatay araw-araw. At para sa taong mahal ko, kung asan ka man ngayon,
Alam kong masaya ka na. Hindi mo na mararamdaman ang sakit. Huwag kang mag-alala. Magiging okay rin ako. Pipilitin ko. Susubukan ko. Huwag ka ring mag-alala para sa anak natin. Kasi aalagaan ko siya. Ipaparamdam ko sa kanya ang pagmamahal mo kahit wala ka na. Ang pagmamahal ng isang magulang. Hindi ka mawawala sa puso't isipan ko, mahal. Walang makatutumbas sa'yo. Walang makatutumbas sa pagmamahalan natin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jess. At ito, ang aking secret vow.